tinuod na? Oh, G-U-G. Goblermo. Goblermo. Oh, Goblermo. Wala na, dayon ang bigiran na. Ito na sakit sa lahat. Redusan. Saya pag ginagamitan doon ako na sa ako na mo na daton nga magtunga sa sahay kung sa sahay ha. Ano sa sumat o kasi mo ha. Ya. Lupit ba itong chiropractor nga dyan? Ha? Lupit ng chiropractor nga dyan nga. Buyag. Careless ba rin dyan? Buyag. Asa man siya nag-chiropractor? Christian Brothers. Ano ba? Soil? Pina. Okay na? Sa Davao Memorial Park, gani. Ano yung hospital niya? Wala mo ganyan eh? Wala. Lagutok mga kaya. Mura na yan ha? Yung pas mo, di mo guna madagluto, sir? Ano? Hardwood ang kinanglanan na niya. Pero pa man lang man sir, likod. Ano din ano ba? Ano nga pala? Ito ba?
Tanggal tawag ito. Masad ko sa blind masad. Wala mo na matarong. Ya, okay sa